Tabi mo yung toy. Sabi mo daw yung tayo. May naki daddy. Daddy, don't eat that. I thought it's dessert. Diba, Easter, wala kayo dito. Nakatulog na siya. Wait, wag mo na, Dad. Hindi pa haba. Meron pa naman din. Okay na yung ano niya. Tingnan ko itong phone na pinadala sa akin. Sabi niya. Alis na. Bakit may meeting yung isa niya? Listen, guys. DMTV videos to watch more DMTV. Watch more DMTV videos to subscribe and like our videos. Bye.